Hey guys! Welcome to my channel, Rose Borjal. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe Rose Borjal at pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga videos. So ngayon guys, mag-unbox tayo ng nabili ni Wax Borjal Vlog sa Quiapo, Maynila. Platinum Home Audio System. Ayan, yung Platinum Soundbar. So ayan, i-unbox natin at tingnan natin kung ano ang itsura nito sa loob. So ayan, umpisahan na po natin. Ayan, pwede siya sa, meron siyang remote control, aux-in, BT, USB, and preset EQ. Pero hindi ko yan alam kung anong ibig sabihin ng mga ganyan. Ayan siya guys. Ayan. M10 Home Audio System. Para partner doon sa aming Smart TV. So, ayan mga guys. So, ayan, shout out sa Almer's General Merchandise. Thank you sa discount. 2.5 po ito guys. Naging 2,200 na lang. Ayan, pinadiscount tayo ni Daniel. Ayan, shout out po. Thank you so much sa discount. Ayan, mega love shout out to Almer's General Merchandise. Zone 30, Barangay 307, Quiapo, Maynila. Ayan. Thank you so much sa discount. Okay guys, unbox natin. Testing na rin natin kung maganda ba talaga yung kanyang tunog. So, ayun guys, meron siyang remote, yung kanyang manual, guys, manual, then yung remote control, and then yung port, and then yung kung gusto mo siyang i-mount sa, gusto mo siyang i-hang, meron siyang guys, 3 feet saka 2.1 inches yung kanyang lapad. Yung haba is 3 feet. So, ayan. Ayan po siya. Cute-cute na pala. Sealed pa siya. Tapos yung volume. Yan, adjust volume. So, ayan, i-testing na po natin. So, ayan guys, dyan lang muna sa aking table. Dyan na lang siya muna. Pansamantala kasi hindi pa siya magawa ngayon na ididikit sa dingding. So, ayan, testing po natin. Tapos, i-open po natin yung TV. Testing po natin ang kanyang connection. Ang kanyang tunog.
Bizares Idol. So, ayan, i-connect na natin sa TV, guys. Ganda yung mamingay. So, ayun guys, success ang ating connection from Soundbar and Samsung Smart TV. So, ayan. Ayan na siya guys. Hindi po yan ang so, nakakonect na siya sa ating Smart TV.
Thank you so much for watching, guys. Ayan, huwag po natin kalimutan yung aking mga very supportive members. Supportin po natin, guys. At maraming salamat po sa mga nagsusupport sa aking mga videos. Thank you so much, guys. God bless all and I love you all.